we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini at home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Nakapamahaw na ba ang tanan? Kung kamo nabusog na, mas mabusog pa mo sa mga storya nga among hatod karong buntaga. Kauban of course, si Attorney Resi. Mayong buntag diha, I'm sure excited na sab ka. Good morning, sabsayog sa tanan natong mga kapuso viewers all over Mindanao. Tama ka diha sa inyo, excited na sab ko, and I'm sure excited na sab ang tanan natong mga viewers nga naa sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ug karong buntaga mga kapuso, dungan tang ma-inspire sa storya ni Sarah Joy Simblante nga usa sa mga top 10 outstanding students of the Philippines Awardee. Samtang mga kapuso, ato sab mahinabi ang first placer sa Tanggol City Christmas Symbols Festival. At the same time, President sab siya sa Northwestern Mindanao State College of Science and Technology, si Sir Glenn Reyes. Ug sa Biz Talk mga kapuso ato mga katsikahan, si kapuso pop rocker Anthony Rosaldo. Mayong butag Anthony, and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. Syempre, Merry Christmas muna. How are you? Merry Christmas and syempre maayong buntag, attorney, at sa lahat ng ating viewers, mga kapuso. Good morning. Nako, napakagandang umaga. Syempre, I'm excited today and I'm happy to be back. Thank you. Thank you for making time para sa amin kahit holiday ngayon. Maraming salamat. Look at you right now. Diba galing ka nga The Clash but you're now dubbed as Kapuso Pop Rocker. How do you feel, Anthony? I feel awesome and I feel happy and grateful sa Kapuso Network for believing in me and giving me the trust na they don't just bestow sa kung sino-sino lang, because ayun na nga, 4 na taon na rin yung dumaan and marami ng talents na nakita, na panood at hindi lahat nabibigyan ng break. So grateful ako, and that's why the reason na talagang every time na meron akong chance to sing and to be seen, I'm always giving out not just 100%, talagang 120, talagang hindi talaga ako naging complacent. Parang every time sa akin na meron akong moment na nasa stage, I still feel na nasa competition pa rin ako. Because if I don't have pa din yung talagang nervousness, yung desire to stand out, parang lalamunin tayo ng napakaraming magagaling na singers ng Kapuso Network. Mahirap makipagsabayan. So ayun, talagang every performance is still a challenge for me. So You definitely know how to stand out kasi nga diba last November, you've released your original composition and debut song na Tama Na. Tell us more about this one, Anthony. Ano ba yung mga naging inspirasyon mo naman behind the song? Well, ayun, another milestone for me. Siyempre, kilala tayo sa mga songs na sinulat para sa akin, and I also revived one song by Sir Ted Ito and Sir Venny Saturno, yung Maghintay Ka Lamang. Pero this time talaga is really special because first composition ko siya, and talagang hindi ko talaga lubos akalain na darating yung point na maglalabas ako ng sariling kanta. Well, it started this year. My writing journey started early this year when I was on my way back to Manila from lock and taping ng Dalawang Ikaw sa Tagaytay. So I was driving, I was alone. It was a 3-hour drive. So being alone, marami tayong isip. So merong isang melody that
got stuck on my head. So parang sabi ko, sayang na ba to na magsulat ako ng kanta? Baka ito na nga yun because I actually wanted to write a song matagal na pero hindi ako nakabuo na kanta. So ito na nga, sabi ko, baka ito na yung sign. So I recorded the melody on my phone, and when I got back, I sat down and then I thought of inspiration since I wanted the outcome to be realistic and organic, and gusto ko talaga yung may panggagalingan yung kanta, hindi lang talaga basta sinulat. So sabi ko, why not use this experience from the past? So I used a breakup with an ex-girlfriend and I made that into a song. So yun yung tama na. Oh, grabe, what a story, no? And how do you feel also na this song also landed as one of the top songs sa rising playlist and top 1 spot also sa iTunes PH. Your reaction to that, Anthony? Wow. I feel talaga na parang grabe yung blessing kasi unang-una blessed na ako na nakapaglabas ako ng sariling composition. Pero talagang every time, alam mo, grabe ako tumingin sa phone ko ng development ng streams ng tama na eh. So, nung day 1, kinakabahan ako because yung mga unang mga nilabas kong kanta, lahat sila nagland din sa top chart ng iTunes. So with tama na, parang kinakabahan ako kasi syempre, ito na yung kanta ko na to eh. Sarili ko tong sulat. This is my story. So pag hindi niya napantayan yung mga una kong nilabas, parang kawawa naman ako. Parang paano na, give me a sign that this will work. And ayun nga, nag-number 1 tayo sa iTunes and we stayed on the chart for several days. And also, napipick up na tayo ng mga playlists on Spotify. So that is a good sign para sa akin. Thank you very much, Anthony, and once again, congratulations, and we do wish you more success. Daghang kayong salamat. Thank you, attorney. Daghang kayong salamat. Tutok lang mo, mga kapuso, kababalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, let's feel the Christmas season this morning. Sanglit sayron ta ang patsada nga entry sa katunghaan sa tinuig nga Tanggol City Christmas Symbols Festival. Makisayod kita kung unsa ba ang ganap sa ilahang obra. Alang niya na makauban si Sir Glenn Reyes, ang presidente sa Northwestern Mindanao State College of Science and Technology. Sir Glenn, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Good morning, mga kapuso. I'm okay, working for this last days of December. Sir Glenn, glad to hear nga you are doing good karong panahona. Pero sir, atong hisgutan no kaning inyuhang entry sa tinuig nga Christmas Symbols Festival sa Tanggol City. Unsa ba ang inyuhang entry karong tuiga, sir? Ang among entry karon kay ang building nga Blue Mosque from Turkey. Na-assign sa amo ang country nga Turkey o mangita mi og sa site sa Turkey nga himuon namong replica kunuhay. So we chose, as we discussed, the best building is the Blue Mosque. And this is, there's that round dome with up to 4 posts. Then ang kalainan karon sa building, sa making of the symbol karon, kay ang last year nga symbol among dugangan. So we have to be very creative on it, and existing na daan tong Christmas village nga symbol. So what we did was put up the mosque, the dome, and the posts. So the whole of the area is covered by copies, shells. Sir, please tell us kanong kanisab ang naisipan sa tunghaan nga himuon nga entry alang niini nga kompetisyon. Unsa pud ba ang mga simbolo nga ginapakita niini? Every year we have a group of people working on it together with those people assigned to become explainers as the visitors come and see the place. And we lighted it up. Then ang katsada kay mo siga man ang sa name mo reflect man sa copies ang lights kay puti man ang copies, so dainty kay siya.
Siyempre sir, dili tiaw, kamusta ba ang nahimong preparasyon sa inyong grupo alang ni ani nga entry o please walk us through sa pagmugna ninyo niini? Actually, we have a yearly committee that handles the competition dahil it's a yearly thing that we are expecting that. When we know that it's already this country, for example, this year, it's Turkey, we use scrap materials. Then other than that, ang gapalit rami na itong copy shells. Dahil ang among mga staff mo mga limpyo, magkaagis para magsinaw. Isa-isa ho na niya meticulously kagisod o limpyuhan hangtod nga mosinaw o i-shape dayon o gunting-guntingon kana. O pagkahuban, isa-isa ho og pilit. So here we see volunteerism because everybody helps. How united the college is when symbols come. Then creativity also because different ang committee sa sulod sa balay, different ang committee dito sa decoration, dito sa gawas kana naapay creativity sa Christmas tree, kay requirement man nga naagi Christmas tree, naa sa bilen, naasay ang lights, no? So it's a concerted effort to bring out the whole beauty of the entry that we have this year. Sir Glenn, karon nga nahuman na gayon inyuhang obra ug natukod na. Unsa ba ang kasagara feedback nga inyong madawatan gikan sa mga tawo nga nakabisita na? Daghang pangutana, giun sa namang copies. Maway pinaka-core sa decoration ng copies and they will really notice how intricate it is. Kay giisa-isa mga siyang papilit. And how creative it is. These are comments of it. And the long time or hours of manpower of making the whole artwork baga. For sure, dili sayon ang pagmugna sa mong obra. Busa alang kaninyo Sir Glenn uban sa imuhang team. Unsa ba ang lantaw nimo nga nahimong lesson sa inyong paghimo niini nga proyekto? As always, we are very proud that what character of Tangdubanans are, they always volunteer to help. You know, the price doesn't matter. It's how we give to the city, we contribute to the city. When they said that it's going to be a symbols capital of the Philippines, it's because people help towards the attainment of that. And for NMSC, we really volunteer to really work and create that entry. So it's a concerted effort helping each other towards the attainment of the city's tourism. Daghang salamat Sir Glenn sa Northwestern Mindanao State College of Science and Technology. Yan sa Tangub City sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV. More power sir sa inyong tunghaan og Merry Christmas. Merry Christmas. Malipayong Pasko o salamat for the time. Relax na mo diha mga kapuso kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso. It's another wonderful morning na sab dinhi sa Spotlight tungod kauban nato ang sa mga awardees sa 10 outstanding students of the Philippines. Good morning Miss Sarah Joy Simblante and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Sarah, of course, congratulations for being recognized as one of the 10 outstanding students of the Philippines. I'm sure happy pud kaayo ang imuhang family gani kami. Happy kaayo sa imuhang na-receive na recognition. How do you feel right now? Yes po, thank you so much po for having me here at home with GMA Regional TV. Dili kini basta-basta ang imuhang nakuha na achievement and we're so proud tungod kayo sa Kamindanawan ang nakahatag na pud og dungog, especially for Mindanao. But before anything else, Sarah, can you tell our Kapuso viewers naman kung unsa ba ning 10 outstanding students of the Philippines or TOSP and unsa ba ang process for the selection of the top students? Ang 10 outstanding students of the Philippines po, it's an awarding, it's like a competition, pero ang TOSP community, it's an awarding organization nga naghahatag og award sa mga estudyante sa Pilipinas
graduating students nga nag-excel in academics, leadership, and community engagement. Dapat diara sa tulo, no? Academics, leadership, o community engagement. So halin sa eskwelahan namon, mag-send sila og representative sa region. Pagkahuman, magpili dayon ang region og kinsa ilang finalist, mag-award sila, and then ang ilang mga awardee isend nila sa national formation program sa TUSP. So sa amoa na may 30 ka buok, diadto sa 30 may ma-awardan nga 10 ka buok ug muna sila ang 10 outstanding students of the Philippines. So iba-iba na siya nga school, iba-iba og advokasya, no, ang mga leaders nga naaddi ara, pero piliyon nila ang top jud outstanding students out of the world. Ato sa Bisgutan, Sarah, imuhang pagkuhailangan na receive na award, isip 10 Outstanding Students of the Philippines. Unsa bang imuhang initial reaction, imuhang na-feel kung nahibalan nimo na usa ka sa mga napili o gi-expect pud ba nimo na yung award? Actually, wala jud ko nag-expect, no, nga mapili ta as one of the 10 awardees tungod kay ang mga naadi-adto, no, ang mga kauban nato sa top 30, mga Juris Doctor, may mga Doctor of Medicine. May kita college graduate, dili pa jud ko laude itong ni-graduate ko og college. So suntok sa buwan ra gyud nga kanang nag-try lang jud ko og kanang frontline sa advocacy nga naamong eskwelahan. So happy kaayo ko tungod kay nag-bring jud ko og honor, and at the same time na return ako ang gratitude nga ako ang nao sa akong tertiary nga eskwelahan sa Southern Christian College di Aris na Minsaya. Kay sila dyan ang nag-hone sa ako sa akong advokasya, sa leadership na ako, of course, academics. After being chosen as one of the most outstanding students of the Philippines, of course, we'd love to ask, unsa ba nga klase nga estudyante si Sarah? Pag first year na ako, no, gusto mo jud ko magmagna cum laude pag graduate. So grabe jud ko kanang studios jud kaayo, kanang magmatulog jud alas 2, alas 3 college student. Unya tong nag-venture na ako into leadership, dito na ko nakita nga there's more to life than academics. So medyo nag-relax sa academics, pero syempre wala na akong gipabayaan. So motong wala ko na magna cum laude because nakita ko siguro mas tagaan ako, gahinan ako, mas dakong pang oras ang community nga among gitabangan tungod kay makita na ako ba akong direct impact go na kanang magpasalamat sila tungod sa ginapanghimo ninyo. So relax lang jud. Unsa ba ginahimo nimo para ma-maintain ang imuhang performance, academically, and even considering your extracurricular activities? Naa ba kay mga tips po or advice naman alang sa ato ang mga kapuso viewers? Ako ang tips nga mahatag is look for the right people gyud. Na kanang naga-believe sa imong cause. Dili lang ng mga tao gud na kanang dili nila makita ang inyong interest ba lahi-lahi. So maayog gyud nang naa jud kay circle nga kung gusto nimo into community jud ka, into community engagement, mao jud po yung mga tao nga kanang naga-amplify jud pud silang mga advokasya para maka-meet pud ka og kanang mga volunteers nimo, kanang maka-benchmark pud ka sa ilaha, o at the same time maka-network pud ka para mas mapadali nimo ang imuhang maginapanghimo sa community. So look for the right people jud. Daghan gyud kaayo ang na-inspire sa imuhang journey, but ikaw ba, on your personal experience, what keeps you inspired to become a better person? Ang naga-inspire jud sa ako ang mga real stories jud sa ground. One time naka-visit mig isa ka sitio di ari sa province namo. It's Sitio Lower Silangan, Barangay Cuyapon, in Cabacan. Nagasagwan-sagwan nino sa outskirts, paingon og Ligwasan Marsh. Tapos naay kanang out of school youth ba, kanang high school, si Bibing iyang pangalan. She's Maguindanawon from Cabacan. Nagingon siya sa ako nga, Ma'am Sara, alam mo ba, from 4 a.m. to 4 p.m. nandito kami kasi kumuha kami ng nipa. Tapos daw itong nipa mo pa daw to ilang himuon nga ato para ibaligya daw nila sa barangay. So nangutan ako siya, Bing, from 4 a.m. to 4 p.m. kasama mo mama mo tsaka papa mo, magkano naman yung kinikita nyo for one day? Tapos sabi niya, 75 pesos, Ma'am Sar. Tapos, dapat daw mabaligya nila dayon kay amo pa to ilang ipapanihapon. So, ingon na ba nga mga real stories na kanang gusto niya mag-eskwela pero hindi kaya. So, mo po nang nag-propel sa ako to do more, especially legislation ako ang work karon mo nang
revisit ko sa scholarship program sa province of Cotabato kung pwede i-include na mo ang mga high school students. Before we end, Sarah, doon na ba kay message naman sa tanan natong mga kapuso viewers, sila binasa mga kapuso natong nga mga estudyante all over Mindanao? Naging 10 outstanding students of the Philippines ko, dili tungod kay nako sa posisyon sa gobyerno or dato ko or nako sa dakong organization. Halin ko sa pobreng nga pamilya, gamay nga barangay, dili university nga college o gamay nga organization. Ang naalang ko kanang genuine heart, no, sincerity nako to service. So, dili lang ta mawalaan og paglaom, no, of course, in serving our communities sa mga panahon nga feeling nato dili recognize atong efforts. Kasi eventually, naadyoy will, no, naadyoy will ang panahon nga maabot ang time nga ma-recognize ang imong efforts. For example, sa ako ang case, after 3 years pa, o kani siya nga award, no, ang TOSP award, gina-honor na ko ni para sa mga tao nga nag-believe sa ako when I was still a no one sa community engagement. Dili pareha karon nga nag-serve na ko as ex-officio board member sa among probinsya. Daghan kaayong salamat, Sarah, and once again, congratulations mula sa amin dito sa At Home with GMA Regional TV, and we do hope that you will never stop inspiring people through your work. Thank you so much too. Thank you so much for having me. Say for sure na-inspire gyud ang ato ang mga kapuso viewers sa storya sa 10 outstanding students of the Philippines Awardee nga si Sarah Joy Simblante. Inspiring sa bangiyahang kaagi alang sa mga pareho niya mga estudyante nga in spite of the difficulties nga iyahang nasinatian, nagpabilin siyang ligo, nagpositibo ang panglangtaw sa kinabuhi hantod nga maabot ang iyahang mga pangandoy sa kinabuhi. Samtang resi, teamwork does the dream work. Kana gayon ang gipamatud-an nila Sir Glenn Reyes. Duyog ang members of faculty sa Northwestern Mindanao State College of Science and Technology diyang ilang namontar ang patsadag entry sa tinuig nga Christmas Symbols Festival. Panginaot nila nga tuloy-tuloy nga makabot sa grupo ang kadaugan o makahatod og good vibes sa mga mobisita sa ilang obra. Ug mga kapuso, very thankful sab si kapuso artist Anthony Rosaldo sa all-out support sa iyahang mga fans gikan sa pagsugod sa iyahang career hangtod karon. Gani hopeful sab si Anthony na makauban ang mga fans in the future. Mga kapuso, ang na-inspire o nakakaton ka mo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Israel Moore Ayivor nga in your goals to go the extra mile, prepare to pay an extra cost. Excellence is to be exceptional, surpassing, more competent, and a step ahead with what is in your hands. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusok. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resty Lizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.